Tungkol saan ba yung kantang ito at ano yung nag-inspire sa'yo para isulat to? Yung kanta is about the feeling of having someone who imagine things the same way you do. So, kapag meron kang parang mutual na person na parehas kayo ng vision sa life and nakikita nyo in a positive way parehas yung buhay. So, yung feeling nun, yun yung gusto iparating ng story. Totoo, nabanggit niya sa amin nung nakaraan, sabi niya, you're the Lulu with someone. Yan na. Pero ano? Mas gusto ko yung ako yung nagda-drive mag-isa or wala si Mylabs. Kasi alam niyo na pag mga husband very yaw-yaw. Eh ako guys, I'm confident na mag-drive kasi kalmado ako, hindi ako nervyosa pag nagda-drive ganun. Yung mga kailangan kulbaan kanang mga nervyosa, pero hindi kasi ako nervyosa. And also, very cautious ako sa sasakyan ni Mylabs kasi nga, alam ko kung gaano niya ka mahal yung sasakyan niya. Kung gaano niya ka giampingan dyan niya yung sakyanan ba. So, of course, ako as nanghihiram lang ako sa kanya, although asawa niya ako, pero for me hindi ko inisip na ay akin din yan, kotse ko rin yan, so I can do anything with it. Hindi naman ganun kasi alam ko kung gaano kaingat si Mylabs sa properties niya, especially itong sasakyan niya kasi remembrance to guys, remembrance to ng first job, yung previous job ni Mylabs nung nasa condo pa lang kami. Iba na kasi yung trabaho niya ngayon, ibang company na. So yung trabaho niya noon nung nasa condo pa lang kami, isa to sa mga remembrance niya na nabili niya using his sweldo, of course, ayan. Tapos na impas jud niya. Kaya alam ko na dapat ko ingatan. Ayan. Kasi isa yan sa niya, kinakabahan siya na baka daw mabangga ko. Sabi ko sa kanya, bakit ko naman ibabangga? Eh, alam ko kung gaano mo to ka mahal. Ayan, yung mga paliko-liko, medyo medyo hinay-hinay. Pero at least, parang ko na, kamay ko na. Very light. Ay, hindi na ako mag-vlog. Tama na yung pag-vlog. Talk to you later. Hey! Guys, I survived. Guys, yan na siya. Nakaka-skirt. Hindi na ako balot na balot. Kung nag-maxing ako, inanisan akong outfit. Stress ko. Balot na balot. Hi! Hello, hello. Hello, Nikki girl. Ay, balik. Ako pala yung pag-iusap pa ganun, no? Sorry. Go. Close ulit. Ay, buko na dyan. Hindi na tungkol. Okay. 1, 2, 3. Diba, like, regular naman natin nakakain, diba, rice, kasi we're Filipinos, diba natin yung rice. So, pwede naman yung rice. But, if you want to have more fiber, kasi vlog dito. Grapper dito ko ano niya. I-try nyo rin na yung wala yung best of Cebu. First, ako baby. Para na mo, blind gila mistake kasi klaro siya. Third mas. Murag na ako mo. Straight. Sa kanang sa may button. Midline. Way to dinner! Care of Marie France! Thank you so much. So ayan, papunta kami ng Tavolata. Ayan. For dinner guys. Medyo early dinner. Hindi din kami nag-lunch. Kaya excited na kaming kumain. Hello, good evening.
Kasi ang ingay natin. Maingay kasi tayo. Gusto nyo may lights? Okay. Ayan si Miss Pam. Ayan, single po. Single but not... Anong tawag dyan? Single but not available. But not available. Oh, meron palang ganun. Talaga, Single and very, very available. Kanta ka nga ulit yung kanta mo dun sa ano. Hello? Thank you. Kailan na isa pa nga lang yun. May isa daming picture. Isa lang yun. Tomorrow. Saan pa daw? Masa pa daw? Ang tangi ang dyan. Good morning, everyone! So, ayan, today is April 6, Sabado. And... Ito? Hindi ka natog dito. Huwag ka natog. 3 hours lang yan. Busy po mo sa trabaho. At least, naka 3 hours. So, ayan. Ngayon na yung surf na event, guys. And ayan yung outfit ko. Kailangan mag-pink and white. Wala talaga akong mahanap na pink kasi ayoko talaga ng pink. Ito lang yung pinaka-pink sa mga damit ko. And then, of course, white na shorts. Tapos, para maganda naman tayo na nag-plancha ko ng hair. Thank you, Mariel, for planchaing my hair. So, ayun. Unfortunately, hindi makakasama si Mylabs. Kasi, di pa niya talaga natatapos yung mga buting-ting niya. Ewan ko, kailan pa talaga yan natatapos, guys. So, kami lang yung pupunta. And then, baka magpunta rin sila Leia at saka yung mama ko. We'll see. Pero kinakabahan ng iba. Ang weird kong kabahan kasi parang murag matuyok akong sikmura ba. Ganyan ako pag kinakabahan. Although, ikulbahan na ako. May nagunahan na ako. So yan, pupunta na kami doon. Tapos ako pa yung magdadrive, kaya lalo din akong kinabahan kasi magdadrive pa ako, magpa-parking pa ako doon. And then, yeah. Kasama ko lahat ng mga kiddos para makapasyal naman sila sa mall. So thankfully, meron kami mga helpers. Makaka-focus ako dun sa speech. So, ayan. Let's go. Let's go. By the way, ayan yung makeup ko. Very simple lang. Nag-ano lang ako, guys, na powder, blush, kilay, mascara na lang ako kasi hindi ako nakapagpa-lashes kahapon. At saka nakapagpa-nails. Kasi nga sinamahan ko si mama magpa-check up eh. So, ayun, wala nang time. Ayan, I survived! Na-survive ko naman yung pagdadrive and pagpa-park dito sa mall. So, ayan, nandito na kami sa Robinsons. May nagpapakarga. Sleepy na ka? No? We're gonna go to the mall. Tara, let's go inside. Yay, let's go! Oh, wait, so we'll wait for Baby Kelsey kaya mag-escalator ta. Wait na to, Baby Kelsey, ha? Wow! Kelsey! Good morning! Let's go! Alip! Hold mama kay mawaka. Ayan, nandito na yun sa event, guys. O, diba, lalo akong kinabahan. Pero hahanapan ko muna sila ng makakain kasi lunch time na. Ayan, nandito ako sa backstage nila, guys. Lalo akong kinabahan. Grabe, may mga questions na pala talaga na hindi ko alam. Hindi ko palang i-review yung questions.
outfit. Wala talaga akong pink girls. Eh, wala na nga talaga akong time kahapon bumili ng pink outfit. Kasi hindi ako natuloy sa Marie France. Plano ko after Marie France, magpa-nails, magpa-lashes, tapos bumili ng outfit. Eh, wala na. Unahin ko pa yun kesa sa mama ko. So, inuna ko talaga yung mama ko. Why don't we take a look back, or we take a moment to look back and review on Oh my gosh! Ikulbaan ako! Pwede masyagit? Masyagit ako! Content creation and has used the skill to gain a wide following online and make a name for herself in the vlogging community. Today we're going to get to know our guest to try to discover how she balances her life as a full-time mom and vlogger and of course manages her time and her family finances. So ladies and gentlemen, please help me welcome the Chinkytita herself, Miss Chinky Alivia. In fairness, no blooming kasi Miss Chinky. What's your secret? Paano na siya prayers and love from the husband. Mogina. Before the Miss Chinks, you know what? Before we begin our talk, we'd like to thank Serve for making Usapang Wai segment possible. You know what? Serve has been around for so long. Trusted na siya ng brand nose, di ba? I'm sure na kay Serve dito sa Panay. Mama pa lang na to, di ba? Yes, in fact, it started, I believe it started 1955. O panahon pa sa itong mga lolog-lola, or di ba mga lolog-lola sa itong mga lolog-lola. Khalil, come here. Khalil! Hold, mama! Sa big guitar! Ngayon pala ako makakapag-vlog, guys, kasi ayun nga, nasa stage ako the whole time. And galing kami ng Jollibee, kumain lang yung mga chikitings. So ngayon, kailangan ko mag-video and picture para sa Instagram and TikTok. So let's go. Natingay si Akin. Seriously? Ubay mi dinosaur ha. Oh, there are French fries, oh. Oh, dinosaur oh. Ryzen, dinosaur. Smile. Diri ito sa sir. Hari. Here. Ana. Say hi. Say hi. Ryzen, Khalil. Allah. 3 hours later. Grabe guys, hindi talaga ako nakapag-vlog. Sobrang stress. Anyways, ayan, nandito kami ni Leia sa isang restaurant sa Cebu Yacht Club. Kung magpupunta kayo ng Cebu, maganda dito. Hungry steak. Malapit na siya sa airport. So, ayan, magdi-dinner kami dito. Sama yung mga chikiting. Pinagsiselfon na lang namin kasi ang kukulit. Grabe. Ayan, yan yung in-order namin para sa kids. Chicken. Tapos may steak din kami later. Ayan yung place. Ayan. Ganda dito. Very chill, aesthetic. Hala. Patay. Hala. Nga na gina. Pulis o sayaw. Taga Matumbo. Oo.